Zombie Apocalypse. So, hi guys, welcome back to my channel, Boss Jovs TV. At ngayon ay magmumukbang tayo ng balut. Ayun na naman. Nilagyan natin siya ng maraming sili. Gumawa nga pala kasi ako ng sausawan na isukan niya, nilagyan ko siya ng maraming sili. At onting asin. Tapos nibalay ko rin yung sabaw niya. Yan. At syempre, iwas pampahid blood, pineapple juice. Ayun. At kung napapansin nyo, ay nandito tayo sa kwarto. Kwarto to ng mama ko at medyo maingay kasi sa labas kaya hindi tayo makapag-vlog doon. Huwag ka lang kaliwanag! At mas gusto kong mag-vlog paggabi kasi medyo tahimik na yung paligid at wala ng mga bata. Eh ngayon hapon pa kaya medyo maingay pa yung mga bata dito sa street namin. At yun nga pala, shoutout nga pala kay Mahal dahil wala siya ngayon. Nasa stayin siya, nagtatrabaho siya at kasama niya si Ate Angge. Shoutout, lalagay ko yung picture niya dito kasi bakit daw wala yung picture niya yung nakakang video. So ayan, shoutout sa inyo, ingat kayo palagi. Ito, dahil nga wala tayong sariling studio, ginamit ko muna yung kwarto ng mama ko. Okay. Start na tayo. Lalagyan ko lang ito ng konting sili pa. Ito guys, paunang subo. Ito guys, kain po tayo. Ang ginagawa mo! Grabe guys, unang subo pa lang. Ramdam mo na yung anghang. Grabe, ramdam ko yung sili. Ayan, ramdam natin yung sili guys. Mainit na nga dito sa kwarto. Mas mainit pa yung naladagdagan pa ng anghang na sili. Huwag kayo iiyak. Ang pasensya na kayo, medyo makalat yung kwarto. Ayan. Hindi pa kasi tapos naglinis yung mama ko dito kaya medyo makalat pa. Yan. Ang lasman ng buwanga mo, ha? Grabe. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't. Grabe yung ang niya guys. Ito nga paling sabaw ng ating balot. Ayan. Nakaka-refresh yung sabaw ng balot natin. Ang galing! Ang galing! Napakasarap. Ito guys.
Chili guys. Guys. Sobrang dami sili nitong isa. Dahan-dahan ka, baka mabilaukan ka, ha? Ito guys, dalawa na lang yung natitira. Isang balut. Excuse me po. Ang sarap mo, Pia. Isang balot at saka isang penoy. So, ayan. Malapit na tayong matapos guys. So, may mga high blood dyan, huwag niyong gagayahin to. Ayan. Baka kung ano pong nangyari sa inyo. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Ito guys, pang last yung ating penoy. Ayun, grabe, napakanghang, tsaka medyo nakakaumay yung balot pag medyo naparami yung kain natin. Yan. Ginagawa mo! They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. But you just A few moments later. So yun guys, napalawan tayo dito sa ating balot. Ayun. Sana nagustuhan nyo yung ating video. At pagpasensyahan nyo na po yung ating background dahil wala po tayong sariling studio. Hindi ko napapatagalin to. Hanggang dito na lang guys. Don't forget to like, share, and subscribe sa ating YouTube channel, Boss Jovs TV. At papalo na rin po ng ating Facebook page
At ayun guys, thank you and goodbye.